Hi guys! Welcome to the vlog! Kumusta po ang lahat? Today is Thursday, March 4, 2021. So, 3 days na lang bago ang birthday ni Bella. So, ngayon, nagpre-prepare na kami isa-isa ng mga kailangan dun sa birthday ni Bella. So, nung isang araw guys, bumili na kami ng mga materials para dun sa mga ilalagay namin na decoration dun sa kanyang birthday. So, ayun, kahapon, general cleaning kami ng asawa ko. And yung husband ko, nag-ready siya ng mga ilaw. Nilagyan niya ng mga sabit na ilaw dun sa labas. Kasi madilim dun paggabi. So, para sa birthday ni Bella, maliwanag yung pagdadausan ng kanyang birthday. Mag-i-start kasi guys yung birthday ni Bella ng 5 PM. So, ayan, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung gagawin kong magiging upuan ni Bella dun sa birthday niya. So, ito yung walker ni Bella, guys. So, ayun guys, gusto ko dun sa birthday niya, uupo siya sa gitna. So, ito lang yung pwede niyang maupuan dun. So, kailangan ko tong lagyan ng decoration. Paano ko siya i-decorate na hindi gagastos? Siyempre, yung nabili kasi naming mga pang-decorate guys is mga lobo-lobo lang. So ngayon, naisip ko, paano ko siya pagagandahin? Siyempre, kailangan may trono yung baby ko dun sa gitna. Siyempre, kailangan umugmwa din yung kulay na ilalagay ko dito dun sa kanyang tarpaulin at saka dun sa mga logo niya. So ito guys, ang naisip ko, tatakpan ko siya dahil blue color nga po siya. Ang ilalagay ko sa kanya guys is ganito. DIY ko siya guys. So, eto. Nakita niyo siya? Ito yung pinapatungan ko sa kanya. Dito ko siya hinihiga nung baby siya kapag papaliguan ko siya. So, eto, ilalagay ko siya dito guys. So, magiging ganito siya. See? And ito, dahil kulay blue nga siya, kokoberan ko na lang siya ng ganito. Kasi guys, yung kulay ng balloons na ilalagay namin dun sa decoration is pink, white, at saka gold. So, eto medyo malapit naman siya sa gold. At saka uupuan lang naman niya, dito ko siya ilalagay. Pero syempre, aayusin ko yan. So, ang ilalagay ko naman dito, dahil na kailangan hindi yan makikita dun sa harap, kailangan maganda yung harap niya. Ang ilalagay ko sa kanya, eto guys, dahil nandito yung cabinet ng aking sister-in-law kasi bahay nila to. So, may mga naiwan siya dyang mga gamit na mga hindi niya nagagamit. Nakita ko tong dress na to, guys. Kasi naghahanap ako ng pwede kong ipantakip dito. So, una kong choice is nakita ko tong eto. Okay din naman siya, kaya lang plain na plain. And, suddenly, na-open ko tong cabinet ng sister-in-law ko. So, nakita ko tong dress niya. Ito. So, naisip ko, etong dress niya, itutupi ko siya ng ganito, and then, ilalagay ko siya dito sa may harap. Yung magiging harap ng uupuan ni Bella is ganyan. Diba ang ganda, guys? Pero, syempre, aayusin ko siya. O, diba? Ayan siya, guys. Ayan yung magiging parang lace niyan. Magkakaroon ng lace yung uupuan ni Bella. Yung para siyang trono. So, ipapakita ko sa inyo guys yung finish look niya kapag nagawa ko na siya. Medyo madumi siya ng konti siguro dahil matagal siya dun sa cabinet. So, lalabahan ko siya ngayon and ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ganyan. So, alam ko medyo hindi pa siya okay tignan dahil ginanyan ko lang siya. And also ganyan. Kumbaga, dinema ko lang sa inyo kung anong magiging look niya.
namin ilalagay yung tarpaulin. Gagawin naming stage. Yan. Ayan. Ilagay niya yan para may pailaw sa birthday ni Bella. So, ayan siya guys. Paggabi. Ayan. Hindi pa tapos yung kabila. Lagyan din ng husband ko ng spotlight dun sa yan. Spotlight para dito. Mga table dito. Ayan, may ilaw din dyan. It's my life.